pang-ulam. Kasi dalawa lang naman yung ano, yung tinola tsaka yung inunon or yung paksiw. So at least may extra kung isa. Tapos ito naman, um, hi guys, good evening. At kanina, pasensya na hindi ko nakapag-vlog kanina kasi umalis kami at na grocery for this week at naiwan yung phone ko. So, ayun. So, today, gusto ko ipakita sa inyo, papakita ko sa inyo ngayon yung meal plan, ano yung ulam namin for the whole week, for 7 days. Tapos, eto, papakita ko na rin yung ano yung mga ulam namin for this week. So, ayun, ipakita ko lang sa inyo. Ayan. So, kung nakikita ninyo, yan, bangus. So, huhugasan ko to guys. And, eto, bumuli din ako ng, eto. So, hugasan ko lang to at later papakita ko yan sa inyo kung ano yung mga ano ko. So, etong bangus, nabili ko to 120 pesos. Pero yung kilo nito is 130. So, 120 lang yung ano ko. Nabili ko. At saka itong isda, isa. Mamaya, ay ko. Ay, mama. Tapos, ito, 4 pieces. Basta mamaya pakita ko na lang sa inyo guys, no? Kasi, hugasan ko lang to. Tapos, yan. Basta later, papakita ko sa inyo yung meal plan namin, kung ano yung ulamin namin for this week. Para at least may idea kayo kung ano yung mga, kung paano ko binabudget yung aming ulam. So, yan guys, nakikita niyo yung aking mata. Medyo pagod na talaga ako, no? Kasi may sipon ako, nagkatrangkaso ako. So, kahapon talaga. Kahit ngayon, masakit pa yung katawan ko, pero pinilit ko pa lang talagang mag-grocery kasi wala lang kami talagang ulam. At, syempre, end of the, ano talaga yun, for the week nung akong, so, before that, ipapakita ko muna sa inyo yung aking meal plan. So, nilagay yun. Ano to guys, ewan ko kung makikita nyo siya ng maayos. Pero ipapakita ko lang siya sa inyo. So, ayan. Siguro nakikita nyo na yan. So, ayan, may breakfast, lunch, tsaka dinner. So, ipapakita ko siya sa inyo. So, sa nakikita ninyo, yan, breakfast, lunch, at dinner. Hi. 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 Manesi. Sleep na. Tapos, eto, Thursday is 11 to 17. So, total of 7 days. 2, 4, 6, 7. 7 days. So, 1 week, pang week ito guys. So, meron itong tinola, sari-sari. So, yung sari-sari namin, ibig sabihin ito. Yan, sari-sari means mix yung mga gulay na inilagay nila dyan. So, tapos yan, may pinakbet, fried na isda, tapos iskabetche, sari-sari na naman, at saka, so, ayan, ano to guys, ang tawag dito sa Tagalog, parang paksiw, ito ang tawag sa amin is inunon. So, kung napapansin niyo, wala kaming lunch na inilagay dyan. So, kasi kami lang naman dalawa straight na mag-ano sa lunch kasi walang day off yung asawa ko ngayon. So, for this week, wala siyang day off. So, kaya ang lunch dyan is yung mga matitira lang sa breakfast. Tapos, yung dinner, pancit with bread, egg ham with bread, fried rice, bami guys means pansit at saka bihon na minix. Tapos fried rice ulit, adobo with egg and ham. So yan lang yung aming um, pagkain for the 7 days, 1 week. So I will try na talagang sundin lahat. Hindi naman necessary talaga na ano, sundin talaga kung ano yung nakapetsa dito na kailangan namin ulamin. Pero, may at least, lahat ng yan, ng ulam is kailangan namin sundin talaga for this week. So, ita-charge ko muna. So, ayun.
Tapos yun guys, papakita ko sa inyo yung mga ginawa ko na yung pinag-chop ko na yung aking mga chicken. So ipapakita ko na siya sa inyo ngayon, no? So eto yung mga chicken. So dahil 5 na paggagamitan ko ng chicken na pang na gisa-gisa. So ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano, 6 pala. Okay, 6. So may 6 na. Tapos ito, this is ano lang, Thai part, 4 pieces, 50 pesos yung pagbili ko sa apat na to. So gagawin ko tong adobo. Tapos maglalagay lang ako ng hard-boiled egg. So, ayan, malalaki naman yung mga thigh part. So, ayan. Tapos, itong chicken, nabili ko to 130 pesos yung isang kwanto. Tapos, chinap-chop ko na lang siya, no? Tapos, yun. This one naman is, bumili ako ng bangus. So, ayan. 2 bangus lang yung nabili ko, guys. Worth of, kasi 130 ata yung kilo niya. Tapos, 120 lang yung binili ko. So, ayan, nakagawa ako. So, may extra ako ng isang pang-ulam. Kasi 2 lang naman yung yung tinola, tsaka yung inonon or yung paksiw. So, at least may extra akong isa. Tapos, ito naman, 60 pesos. Tatlo lang to na fish. Tatlong fish na malaki. Ewan ko anong pangalan ng fish na to. Basta, malaki siya. So, hinati ko siya sa 2. Tapos, ayan. Fried fish at saka escabeche. So, ayan. So, yun. Yun. So, medyo dumidilim na siya, guys. No? Kasi, tapos, pasensya na kayo, guys. I-chinerch na kasi siya. So, nilapit ko na lang yung So, eto, sari. Sari siya. So, 2 sari-sari yung aking lulutuin. So, half. So, gagawin ko itong half. So, this is 20 pesos. So, mura lang naman to. Kasi ano lang to kalabasa, sayote, carrots. So, wala siyang gabi. Usually, nilalagyan na lang gabi. Pero, mahal siguro yung gabi. So, yan, half. So, mura lang talaga to. Tapos, dahil meron ako sa refrigerator na meron akong tawag dito, kalabasa last week. So, bumili na lang ako ng sitaw. So, ayan, bumili na lang ako ng sitaw. This is 20 pesos. 30 pesos lang yung kilo niya. Bigas, 2 kilo. Tapos, bumili din ako ng chicken loaf. 2 chicken loaf. Chorizo, 28 pesos yung isang Thai. Tapos, ayan, pansit. May pansit. This is, 20 pesos na pansit. Tapos, asin, 5 pesos. So, yun. At saka, water pang. Tapos, bumili pala ako ng grapes din doon sa So, hukasan ko pa yung grapes para ipapa ko yun siya ilalagay ko siya sa tawag dito. Nahantog na ako, guys. Ang tawag dito, yung mata ko parang masyado siyang kasi dahil dahil sa sipon ko, so parang yung mata ko parang naantok lagi. But yun. Tapos yun nga, bumili ako ng grapes kasi nag-earn extra money. So, syempre mahal yung grapes. Pero kailangan natin minsan para sa anak ko. So, bumili ako ng grapes worth half kilo, 100 pesos. So, ipapako yun sa para at least yun yung nilagay ko sa refrigerator, para yun yung unang-una niya makikita sa refrigerator para makain niya. So, yun. So, yun yung ko, guys, yung pinakita ko sa inyo, yung aming meal plan, hopefully, no? Kasi usually hindi ko siya nasusunod talaga. Kasi minsan pag umaalis kami, minsan nagbe-bread na lang. Hindi na kami, wala na kami time magluto, kasi hindi ko talaga nasusunod yan. But it's okay lang naman, basta at least hindi ako lumalagpas, diba? So, ayun. So, yun lang, guys. At saka, may sasagutin pala akong tanong. So, hahanapin ko pa lang muna yung niya. So, pasensya na, guys. Medyo maingay ngayon dito kasi may nagpa-practice ng may mga
nagdram-dram. So, ewan ko kung naririnig nyo. So, eto, lalagsan ko lang yung boses ko. May tanong si Maricar Lavares. Hi ate, ano po yung tatak ng tableya na gamit nyo? May nabibili naman po ba sa supermarket? Siguro nakita niyo yung vlog ko about sa tableya. Ito yung tableya, Argos, gilang tableya. Ayan, Argos. Nabili ko to sa Gaisano guys, sa mall. This is 55 and 20 cents. Ayan yung price niya. Hindi siya mag-focus. Ayan. Pero hindi ko alam kung pure talaga siya guys. Kasi mahirap kasing maghanap ng talagang pure. Especially kung sa mall, minsan nila, meron silang mini-mix. So, nahihirapan ako magano. Kasi, alam ko yung texture kasi ng pure talaga is nag-o-oil talaga siya, as in nag-o-oil. Kasi binigyan ako ng mother-in-law ko ng tableya yung first, yung isang bowl talaga na hindi siya nakapack, parang diretso lang siya pa sa cellophane. So yun talagang pure talaga yon. So talagang nag-o-oil tapos medyo papait-pait na iba. So mag-try ka lang, pero eto feeling ko parang hindi talaga siya talagang pure. So, ayun. Tapos, at eto naman si Hero Gonzalez. Sabi niya, yung pouch na nilalagyan sis, iiwan lang sa'yo ng LBC. Yung pouch kasi guys, yun yung sa ko sa vlog siguro sa kung paano yung step by step na pa online yung pouches guys is usually hindi pa kasi ako nakatry ng LBC talaga kasi ang free shipping ko lang is kasi yung mga tao talagang free shipping yung hinahanap nila. So usually sa Black Arrow lang talaga yung ko. So minsan yung sa Black Arrow is dinadala nila yung pouches pagdating na nila dito pag first time mo. But pag parati ka na nagpapadala, nagbibigay na sila ng pouches. Pag nag-pick up sila ng item, nagdadala na sila ng pouches, dalawang pouches, ibinibigay nila sa iyo para pagdating nila dito, nakapack na siya, 'di ba? So 'yun. Tapos, paano malalaman nila na bibigyan ka na nila ng pouch? Itakol mo sis yung pagpapak mo ng items mo. Salamat. Siguro, ipapakita ko sa inyo kung paano ko talaga ako mag-pack kasi wala na akong inano ngayon. Kagahapon, nag-pack ako. So, hindi ko lang siya na-vlog. Pero siguro, ipapakita ko sa inyo soon. Pero ayun, huwag kayong mag-alala, basta nakapag-upload, nakapag-install lang kayo ng Shopee, malalaman nyo rin yan lahat. Kasi ako, lang naman yun eh. So, yun lang guys, yun lang yung update ko sa today, and inaantok na ako. Yun na, I hope you guys enjoy, at sana may natutunan kayo dun sa kung paano namin i-budget ang aming pera, at see you in my next video. Bye-bye, good night!